Kanta ko. Si Ryu. Say hi, Ryu. Ryu, say hi. Iko da yo. Cabbage. Repolyo. Onion. Lagyan din natin ng cheese. Nori. Pampalambot. Bonito flakes. Octopus. ギリギリ箸が折れそうだった。Yoko dekimashita. If you enjoy watching this video, just click the button down below and subscribe. Wag ka na lang makinig kung iba tipo mo. Wala kaming pake sa'yo kung hindi mo gusto. Pwedeng wag kang makinig.